shooting your video. Nagkandalat di maganda naga di panunutuat na nangangalan ng may kawan na na pakaluputan. Uy, dahan-dahan na. Uy, bakit kung di nagpangyarigan na tanong na'y di ka pa manunutan? Hemkit di itay ka di Yeah. gusto nila malikot muna. Doa sila nagsak, di balas ang ahapyag. Dita ka lang na. Kapunang ang kagad. Sige, may kan. Pantay-pantay, pailan, sulisod ni Well. ayat, arisog na, bilang ang manakra. Kita, natipay na nagbiyak. Anawa, pasantayan natin, kitang tayo ang nagbiyak.